pag-ibig, ang alternatibong media network na nagtutrumpet at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, at alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras sa buong Pilipinas, alas 6:36 na ng umaga. At ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Plavon Pro at Immune Advance. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headlines News Blast. At sa ulo ng ating mga nagbabagang mga balita sa ating mga regional news, libo-libong residente sa Dagupan City nakatanggap ng libreng bigas at food packs mula sa pamahalaan. Kalasyaw Dialysis Center formal nang binuksan para sa mga mamamayan. TESDA Region 1 nagbukas ng Coconut Farmers Scholarship Program. Higit sa 800 estudyante sumabak sa scholarship exam ng LGU Mangaldan. ATI RTC1 at BCA nagsagawa ng pagsasanay sa pest at disease management para sa coconut farmers. Pangasinan, planong ibaba ang road at quarry fees bilang tugon sa fuel crisis. Mayor Karamat, pinangunahan ng community pantry sa Kalasyaw sa pagtatapos ng kapistahan. Ekonomiya ng bayan umuunlad. Labrador LGU nag-alok ng libreng cookery NC2 training. High value target arestado naman sa bypass operation sa Ordaneta City. Rosales at La Trinidad formal na nagkasundo sa sisterhood partnership. Sa ating mga national news, menu ng mga posibleng kaso versus sangkot sa flood control anomaly. Senador Erwin sa impeachment laban kay BP Sara, dapat ebidensya ang batayan, hindi hearsay. At Pilipinas wala ng pera ayon kay BP Sara. Congressman Marcoleta isinawalat naman na may pagbabanta sa Kamara kaugnay ng impeachment vote. Ronda Pilipinas, Dara at DOST nagturo ng paggawa ng banana chips sa ARV sa Davao del Norte. Sa ating showbiz news, Regine Velasquez Alcacid magdiriwang ng kanyang 40th anniversary sa isang finale concert ngayong Oktubre. At Jieng Constantino maglalabas ng bagong single matapos ang sold-out concert announcement. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga North Central Luzon. Ngayon po ay araw ng Huwebes, ikapito sa buwan ng Mayo taong 2026. At ako po ang inyong magiging tagapagbalita ka-partner John Belgas. Huwag niyo pong kalimutan mga ka-partners na i-share at i-like ang DZRD 981 Top News, SMNI News North Luzon, DZRD SMNI Radio Channel at DZRD SMNI Radio Digital. Samantala sa unang bugso ng ating mga balita, DZRD Sunshine Radio Report. libo-libong residente sa Dagupan City nakatanggap ng libreng bigas at food packs mula sa pamahalaan. Ang detalye ng report niya ni hatid sa inyo ni ka-partner Sheila Balog. Sinimula
ng lokal na pamahalaan ng Dagupan ang malawakang pamamahagi ng tulong pagkain sa ilalim ng programang Local Government Support Fund o LGSF mula sa tanggapan ng Pangulo. Libo-libong residente ang nakatanggap ng libreng bigas mula sa pamahalaang nasyonal sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kalakip ang karagdagang food packs na may noodles at sardinas na inihanda at pinunduhan naman ng lokal na pamahalaan. Ayon kay Dagupan City Mayor Belen Fernandez, aabot sa 50,000 benepisyaryo ang makakatanggap ng libreng bigas. Sa unang araw pa lamang ay tinatayang 10,000 na ang nabigyan at susundan pa na ito ng pangalawa at pangatlong batch. Umaabot sa higit 27 milyong piso ang pondo para sa nasabing programa. Sunshine News Blast. For today, 10,000 bags. Pero ang binigay ni Presidente sa Dagupan, almost 50,000. So, ibig sabihin, ito first batch. Tapos may ilang batches pa. Yun po. Dagdag pa na alkalde, umaabot sa 54 na milyong piso ang kabuang tulong na natanggap ng lungsod mula sa nasyonal na pamahalaan. Sunshine News Blast. Kaming lahat po sa League of Cities na mayor ay binigyan ng LGSF, Local Government Support Fund. 27 million for food, 27 million for infrastructure. Kaming lahat po, depende sa population. Sa atin, nagkataon, 54 million. Opo, tama po yan. Ito yung mga intervention para sa mga hirap, yung mga walang gutom. And at the same time, kung napansin nyo, ang ating mahal na presidente, binababa sa local government, sa mga mayor po, yung mga proyekto at yung mga tulong na pwedeng ibigay na directly po sa community. Yun po yung maganda ngayon dahil kami ang nakaalam kung sino mga dapat tulungan, so nabibigyan namin ng priority. Nagpasalamat naman si Mayor Fernandez kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. dahil bilang ina ng lungsod, mahalaga sa kanya na maabot at matulungan ang mga nangangailangan. Nilinaw din ng alkalde na hindi kaugnay ng kanyang karawan ang pamamahagi ng bigas at nagkataon labang na sabay ito sa paglunsad ng programa. Samantala, lubos ang pasasalamat sa mga residente na nakatanggap ng tulong mula sa pamahalaan. Sunshine News Blast. At Mayor, happy birthday nun po. Thank you very much. May tulong sa mga mahirap bilay. Maraming salamat kay Mayor Belen sa programa niyang ganito. Ito ang tulong po sa mahirap ng katulad namin. Naging maayos naman ang distribusyon ng sa tulong ng iba't ibang sangay ng lokal na pamahalaan at mga ahensya, kabilang ang tanggapan ng vice-alkalde, mga konsehal, liga ng mga barangay, kapulisan at iba pang opisina ng lungsod. Sa kanyang birthday message, umaasa si Mayor Fernandez na maabot ng lokal na pamahalaan ang lahat ng Dagupeño at magpatuloy ang mga programang nakatuon sa mga mahihirap. Sunshine News Blast. Ang birthday wish ko po, sana ma-reach out natin ang bawat Dagupeño at sana tuloy-tuloy yung programa ni PBBM na didirekta ang pundo, programa, suporta sa LGU para matulungan ko ang lahat ng ating mga constituents, lalong-lalo yung mga mahihirap. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa balita at serbisyo. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Kalasyaw Dialysis Center formal na binuksan para sa mga mamamayan. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner Lerna Hernandez. Yes, kapartner, matagumpay na isinagawa ang opening ceremony ng Kalasyaw Dialysis Center na matatagpuan sa Quezon Street, Poblacion East, Kalasyaw, sa tapat ng RHU building. Formal na binastusan ang pasilidad ni Reverend Father Victor M. Ruido habang nagbahagi ng mensahe si Mr. Tony Garcia, kinatawan ng Kalasyaw Dialysis Center tungkol sa kahalagahan ng proyekto at ito para sa komunidad. Ayon kay Mayor Patrick Agustin Karamat, ang bagong pasilidad ay simbolo ng patuloy na serbisyo ng lokal na pamahalaan upang mas mailapit ang life-saving medical services sa bawat Kalasyawenyo. Itinuturing ng LGU ang pagbubukas ng dialysis center bilang isang mahalagang tagumpay na magbibigay ng mas mabilis, abot kaya at dekalidad ng serbisyong pangkalusugan para sa mga residente ng bayan ng Kalasyaw. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez,
Kapartner mo sa balita at serbisyo. Partner News Blast, Sunshine News Blast. Maraming salamat ka partner Lerna sa balitang yan. Samantala, inanunsyo ng TESDA Region 1 na bukas na ang aplikasyon para sa 2026 Coconut Farmers Scholarship Program na nag-aalok ng libreng pagsasanay para sa mga kwalipikadong magsasaka ng niyog at kanilang mga benepisyaryo. Mayroong 25 slots sa Ilocos Norte para sa coffee production level 2 at 25 slots sa La Union para sa animal production ruminants NC2. Patuloy naman ang pagtanggap ng aplikasyon at hinikayat ang mga interesadong magpasa ng kanilang mga dokumento ng maaga. Kabilang sa mga pangunahing requirements ang birth certificate, Diploma Form 137 OTR, NCFRS certification at 2x2 ID picture. Maaaring mag-apply na sa pinakamalapit na TESDA Provincial Office o sa Philippine Coconut Authority o PCA upang makuha ang detalye at makapagpasa ng aplikasyon. Sunshine News Blast, DZRD, Sunshine Radio, report! Sa pambalita, higit naman sa 800 estudyante sumabak sa scholarship exam ng LGU Mangaldan. Ang detalye ng report niya ihatid sa inyo ni kapartner Vien Vergabinya. Kapartner, mahigit 800 na incoming college freshmen. Alam mo, araw na municipal examination na lokal na pamahalaan sa Municipal Hall. Ay tala 323 na grade 7 students at 507 na college freshmen naman ang sumagot sa 2 oras sa pagsulit na nakatuon sa English, Mathematics at Science. Ang asiwa ng Municipal Scholarship Committee at Office of the Municipal Planning and Development Coordinator. Ang mga mapipiling scholar ay tatanggap ng 1,200 pesos buwan ng stipend para sa high school at 2,000 pesos para sa kolehiyo. Bilang bahagi ng paunahing programa ni Mayor Buenafe de Vera para sa sektor ng edukasyon. Tiniyak ng LGU katuwang ng ang FNO, MHO at GSO ang maayos at ligtas na pagsagawa ng pagsusulit. Para sa resulta ng mga qualifiers, i-anunsyo ito sa official Facebook page ng PIO Mangaldan. Para sa Justice Kumahal, si Vien Vergabinya, kapartner mo sa balita at servisyo. Partner News Blast, DZRD, Sunshine Radio, report! ATI, RTC1 at PCA nagsagawa ng pagsasanay sa pest at disease management para sa coconut farmers. Nagbabalik sa report kapartner Lerna Hernandez. Nagdaos ang Agricultural Training Institute, Regional Training Center 1, katuwan ang Philippine Coconut Authority, Region 1, 2, and CAR ng training on coconut pest and disease management kamakailan sa Manalos Integrated Farm, Barangay Tipor, Bani, Pangasinan. Layunin ng 3 araw na pagsasanay na bigyan ng kaalaman at kasanayan ang mga magsasaka ng niyog upang matugunan ang mga hamon sa produksyon, partikular sa usapin ng peste at heat. Umabot sa 32 palahok ang lumahok, kabilang ang 28 coconut farmers mula sa 4 na kooperatiba at 4 na agricultural extension workers mula sa LGU Bani. Pinangunahan ni Ms. Marceline Felipe mula sa Mariano Marcos State University ang mga diskusyon at praktikal na gawain. Bilang pagtatapos, nagpresenta ang makalahok ng kanilang group re-entry plan upang maibahagi at maisagawa ang natutunan sa kanilang komunidad bilang hakbang sa pagpapatibay ng sustainable coconut production at paglaban sa mga banta sa agrikultura. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at tradisyon. Partner News Blast, DZRD, Sunshine Radio, report! Sa pambalita, Pangasinan planong ibaba ang road at quarry fees bilang tugon sa fuel crisis. Nagbabalik sa report kapartner Sheila Balog.
Tinitingnan ng pamalaang panlalawigan ng Pangasinan ang pansamantalang pagbaba ng road maintenance fees at quarry extraction fees bilang tugon sa epekto ng pagtaas ng presyo ng langis. Ayon kay Vice Governor Marco Lambino, nakatakdang bawasan sa hanggang 30% ang mabayarin sa loob ng 6 na buwan. Sakaling aprubahan ng sangguniang panlalawigan ng ordinansa, sagad itong ipatupad sa Hunyo 2026. Sinatayang aabot sa 5 billion pesos kada araw o buwan o 30 million sa loob ng 6 na buwan ang mababawas sa koleksyon ng probinsya. Gayunman, sinabi ni Lambino na natiling maganda ang initial collection sa lalawigan ngayong taon. Dagdag pa niya ang pagtitipid mula sa pagkansela ng mga aktibidad sa pesticide diet ay maaaring gamitin upang matugunan ang kakulangan sa kita ng pamalaang panlalawigan. Para sa Joseph sa Pilipinas, mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa Balita at Servisyo. Partner News Blast, DZRD, Sunshine Radio, report! Samantala, Mayor Karamata, pinangunahan naman ang community pantry sa Calasiao sa pagtatapos ng kapistahan at ekonomiya ng bayan umuunlad. Ang buong detalye ng report yan ihatid sa inyo ni kapartner J. Miguel Mendoza. Pinangunahan ni Mayor Patrick Agustin Karamat kasama ang sangguniang bayan, mga punong barangay at mga department head ang nasabing aktibidad bilang alternatibo sa mga karaniwang pagdiriwang. Layunin ng programa na makapagbigay ng pagkain at mga pangunahing pangangailangan sa mga residente, lalo na sa mga apektado ng kasalukuyang krisis. Sa panayam ng SMNI News Tort Luzon, binahagi ng alkalde na pinili nilang ilaan ang pondo sa mga marginalized sector sa halip sa mga tradisyonal na merrymaking activities. We have decided sa local government unit of Calasiao, I, Mayor Patrick Karamat, together with my Vice Mayor Kevin Macanlalay, all the Sangguniang Bayan members, lahat po ng konsehal, lahat po ng mga 24 punong barangays and lahat po ng mga department heads po natin, na pag-usapan po namin na instead of creating merrymaking activities such as concerts, such as People's Night, we have decided na pag-usapan po namin na ibigay na lamang po itong araw na ito, itong kapestahan na po ito sa ating mga kababayan, sa ating mga kapamilya dito po sa bayan ng Calasiao. Alam naman po natin that we have a crisis situation not only in our town, not only in our province, not only in our country. Buong mundo po apektado po sa digmaan po sa gitnang silangan, kung kaya't patuloy po tayong naghihirap from day to day living po natin. So ito pong naisipan po natin na mag-give back po sa ating mga marginalized sectors po dito po sa bayan ng Calasiao. Naisipan po namin gumawa ng People's Day wherein lahat po ng mga produce, mga products po from our market vendors, local producers, binili po natin ang kanilang paninda and then ibibigay din po natin sa tao. Dagdag pa ng alkalde, target ng lokal na pamahalaan na mabigyan ng tulong ang halos 33% ng mga pamilya sa bayan. Kabilang sa mahigit 10,000 benepisyaryo, mga driver, vendor, solo parent, pamilya na may mga kapansanan at mga manggagawang konstruksyon. Ginamit din ang mga sako bag bilang bahagi ng pagpapatupad ng anti-plastic ordinance ng bayan at upang maisulong ang paggamit ng lokal na produkto ng Calasiao. Actually, ang tinarget lang po talaga namin na families is 33% or 1/3 of bayan ng Calasiao. Alam po namin na marami po ang hindi nakakuha ng stab. Hindi naman po siya stab. It's more of a sako bag. Yung sako bag na po iyon is in support of our local ordinance, yung anti-plastic ordinance po natin, kung kaya promote din po natin yung eco bag. Yung eco bag na ipinapabigay po natin, yung sako bag, isa rin pong produkto po dito po sa bayan ng Calasiao. We have an industry dito po sa Barangay Mangkup at sila po ay binilan po natin ng sako bag at binigay po sa ating mga marginalized sectors. Ayon pa sa alkalde, inspirasyon ng programa ang Community Pantry na sinimula ng kanyang yumaong ina na si Mamilin Maya Karamat noong panahon ng COVID-19 pandemic. Kauna-unahan kasi ito po yung ginagawa ng aking mother noon pa lang, yung Community Pantry. If you could remember during pandemic times, during the time of then kapitan pa po yung aking mother noon, talagang in-start niya na po itong community pantries. Samantala, patuloy ding pinauunlad ng lokal na pamahalaan ng ekonomiya ng Calasiao sa pamamagitan ng digitalization ng Business Permit and Licensing Office or BPLO upang mapabilis ang transaksyon ng mga negosyante. Dumadami rin ang mga investor sa bayan kasabay ng patuloy na pagtangkilik sa kilalang produkto ng Puto Calasiao.
Well, dito po sa bayan ng Calasiao, one way of improving our ease of doing business, nag-adapt po tayo ng digital change po dito po sa ating BPLO, sa ating munisipyo, wherein mas mapabilis po ang pag-i-issue po ng mga business permits and licenses po natin dito. Well, sa ekonomiya po ng bayan ng Calasiao, ako po ay natutuwa at sabi nyo nga po, marami po kayo napapansin na bagong investors. Ako po ay nagpapasalamat dun po sa mga investors at naiisipan po nila na magtayo po ng kanilang negosyo dito po sa bayan ng Calasiao dahil alam po nila na dito po sa ating bayan ay ligtas at marangal po ang mga tao dito po sa bayan ng Calasiao. Una sa lahat, gusto ko po magpasalamat sa patuloy po ninyong pagtangkilik sa ating One Town, One Product, ang Puto Calasiao. Sa huli, hinikayat ng alkalde na sa lahat ng kanyang mga kababayan ang salitang pat, panalangin at tiwala at huwag kalimutan magpasalamat sa pong may kapal sa lahat ng mga biyaya na natatanggap. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon. Partner News Blast, DZRD, Sunshine Radio, report! Huling detalye ng ating mga regional news sa Labrador LGU nagalok ng libreng cookery NC2 training. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo nagka-partner Sonny Flow. Yes, kapartner, nag-anunsyo ang lokal na pamahalaan ng Labrador ng libreng pagsasanay sa cookery NC2 na tatagal sa 43 araw at may kasama. Limitado lamang ito sa 22 slots sa mga interesado. Ang programa ay bahagi ng Barangay Buhayan Skills Training Program o BKSTP na pinatupad ng Online Tech Skills Development Corporation sa Labucan City. Ayun nitong bigyan ng praktikal na kaalaman sa ng mga kabataan at residente na may edad 20 pataas. Kabilang sa mga benepisyo ng pagsasanay ang hands-on training, youth empowerment at nationally recognized certification na magbubukas ng mga maraming oportunidad sa trabaho at kabuhayan para sa mga kalahok. Ayon sa paalala ng LGU, mga tungo sa opisina ng munisipyo at hanapin si Sir George Abalos para sa karagdagang detalye at aplikasyon. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, Sonny Flow, kapartner mo sa balita at serbisyo. Partner News Blast, sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast, DZRD, Sunshine Radio, report! Tuloy-tuloy tayo mga partner sa ating mga balitaan. Sa unang bugso naman ng ating mga national news, Senador Erwin Tulfo sa impeachment laban kay BP Sara. Dapat ebidensyang batayan, hindi hearsay. Ang detalye ng report yan iatid sa inyo ni partner Sheena Torno. Nanindigan si Senator Erwin Tulfo na ang isa sa Senator Judge Jacket sa Senado ang article kay Vice President Sara Duterte. Binigyang diin ng senador na hindi siya maniniwala sa mga sabi-sabi o hearsay. O sinasabi ng AMLAC, ito yung mga bank accounts nila, ito yung mga ganito-ganon. O ako mismo siguro, I will ask AMLAC, patingin nga, saan ba ninyo nakuha? Tulfo, mahalagang malinaw kung saan nagmumula ang mga aligasyon. Kasi people will ask that, yung mga supporters po ni Sara will ask that. Saan nila nakuha yan? Okay, paano nila nakuha? And I'll ask the same thing. Dagdag pa ng senador, tungkulin niyang itanong ang mga nais linawin ng publiko anuman ang panig ng mga ito. Gate niya na bilang Senator Judge, kailangang iwan ang personal na paniniwala sa pagtingin sa kaso. I mean, as a judge, you have to be fair. You make your decisions based on the documents or pieces of evidence that you have. Atin po natin yung we will have a day in court. Bibigyan anya ng sapat na pagkabilang panig. Dagdag pa ni Tulfo na ang kanilang magiging ay ibabatay sa ilalatag na ebidensya at hindi dapat haluan ng politika. Sa ngayon, sinabi niyang handa na ang Senado na umaksyon anumang oras sa sandaling maipadala ng Kamara ang articles of impeachment. Inihayag din niya na ilang senador na ang sumailalim sa crash program bilang paghahanda sa kanilang papel bilang mga senator judges. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News. Partner News Blast, DZRD, Sunshine Radio, report!
Sa pambalita, Pilipinas wala ng pera ayon kay BP Sara. Ang detalye ng report ni Hani hatid sa inyo ni partner Jason Rubrico. Wala na, sir. Wala na, sir. Diretsahang sinabi ni Vice President Sara Duterte na wala na umanong pera ang Pilipinas nang tanungin kung may natitira pa bang pondo ang bansa. Ayon sa kanya, nakatanggap ang kanyang opisina ng memo mula sa Department of Budget and Management o DBM. Nakatanggap ang aming opisina ng memo, sir, na bilangin namin ang savings ng opisina namin kasi gusto makita ng DBM kung magkano yung savings ng lahat ng offices ng government. Wala na. Ipinaliwanag din ni VP Sara ang triple whammy, kakasunod na dagok. Kabilang dito ang mataas na presyo ng krudo, mataas na palitan ng dolyar at mataas na inflation. Ayon sa kanya, ang mga ito ay higit na nagpapabigat sa mga mahihirap na Pilipino, lalo na sa pang-araw-araw na gastusin tulad ng pagkain. Triple whammy ang nangyari sa atin sa taas ng presyo ng fuel, crudo, sobrang taas nung palitan, exchange, dollar exchange, and sobrang taas nung inflation. Sa akin lang, kung hindi man kaya, tulungan ng administrasyon, ng gobyerno, lahat, dapat tulungan nila yung mga pinaka nasa ilalim na hindi na talaga nila makaya kahit man lang yung simpleng pagbili ng pagkain. Nagbabala si VP Sara na kapag hindi agad natugunan ang pangangailangan ng tadong sektor, maaari itong magdulot ng mas malalang aniya. Posibleng tumaas ang krimen at karahasan kung walang sapat na tulong ang mga walang-wala. Kasi ang problema kasi kapag yung mga walang-wala, wala din silang mapuntahan, wala silang recourse, ang kinakatakutan natin, they will resort to crime and violence na ayaw natin na mangyari. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News. Partner News Flash, DZRD Sunshine Radio Report. Huling detalye ng ating mga national news, Congressman Marcoleta isiniwalat naman na may pagbabanta sa Kamara kaugnay ng impeachment na vote. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni partner Daniela Paulite. Sa isang press conference, may mga pagbabanta raw sa mga miyembro ng Kamara kaugnay sa nalalapit na botohan sa impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo. Ibinunyag ni Sagip Party List Representative Roda na harap sa dilema ang mga mambabatas kung boboto o susunod sa umunay pamimilit ng liderato ng Kamara. May mga nagpapahayag na nagtatawag ang House leadership na sinasabi nila kapag sila ay boboto, yung mga projects nila i-hold. Yun ang sabi. Infra projects nila, kundi soft projects daw. Pati mga medical assistance nila, AIX, ay magiging apektado. Kasunod ng mga ulat na may ilang mambabatas na umatras sa pagsuporta sa impeachment, inamin ni Marcoleta na marami ang nag-aalinlangan na pumirma sa resolusyon. Anya hindi na dapat kailangan ang anumang pakiusap o pananakot kung talagang matibay ang ebidensya sa likod ng reklamo. Kung may yung complaint na yan, kung talagang busog sa dapat hindi na kailangang pa o puwersahin ang mga kongresista na wag bumoto. Kung talagang smoking gun ika nga yung complaint, wala na dapat sa pilitan. Kailangan ng 1/3 o 106 na boto mula sa 318 members ng Kamara upang formal na maiakyat ang Articles of Impeachment sa Senado na impeachment court. Wala posibleng makaabot sa Senado, duda siya kung papasa ito sa masusing paglilitis. Sa tingin ko, gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya para mai-transmit to sa Senado. Pero ang akin lang,
pag mahina yung complaint, baka mabasura lang yun doon. Baka walang kahihinatnan yung complaint na yan. Dapat dito pa lang sa camera, malakas na. Pag dito, questionable na yung reklamo, yung complaint na. I doubt if it will survive the scrutiny of the impeachment court. Asahan ang inisyal na botohan sa Kamara sa darating na Mayo 11. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniela Paulite, SMNR News. Partner News Blast. Sunshine News Blast. Showbiz News Blast. Sa atin namang showbiz news, Regine Velasquez Alcacid magdiriwang ng kanyang 40th anniversary sa isang finale concert ngayong Oktubre at Yeng Constantino maglalabas ng bagong single matapos ang sold-out concert announcement. Ang detalye ng report ni Atid sa inyo ni Governor Sigrid Castañeda. Sa singer, ang concert na ito ang magsisilbi niyang huling malaking solo show kasabay ng pagdiriwang ng kanyang history sa music industry at ang pagkilala sa kanya bilang Woman of the Year sa Billboard Women in Music 2026. Sa kanyang Instagram post, bumuhos ang suporta at pagbati mula sa mga co-artist ni Regine gaya ni Gary Valenciano, Iza Calzado, Angeline Quinto, Darren Espanto at maging ang kanyang asawa na si Ogie Alcacid. Matatanda ang unang nakilala si Regine sa kanyang pagkapanalo sa ang bagong kampyon Pacific Singing Contest noong 80s hanggang sa naging best-selling Filipino artist of all time na hinahangaan worldwide dahil sa kanyang extensive vocal range at signature belting technique. Sa ngayon ay inaantay pa ang ibang detalye patungkol sa ticket sales para sa finale concert na ito na nakatakdang ganapin sa SM Mall of Asia Arena on October 17 to 18, 2020. Samantala, may handog naman na bagong single si Yeng Constantino na 1, 2, 3 na nakatakdang i-release on May 8 at maaari nang sa mga major streaming platforms. Isa itong nostalgic tribute sa sikat na larong pambata noong 90s na tinatawag na Text kung saan sa chant na ginagamit sa laro na kinalakihan na ng maraming Pinoy. Kamakilan lang ay pinarangalan si Yeng bilang hitmaker sa Billboard Philippines Women in Music 2026 kung saan kinilala ang kanyang mga timeless hits na Hawak Kamay at Ikaw. Sa ngayon, patuloy ang paghahanda ng singer sa kanyang biyaheng 20 concert na gaganapin sa Smart Araneta Coliseum this August 28. Pero ang ticket out na sa loob lamang ng ticket selling. O diba? Amazing! At yan muna ang hatid namin sa inyo ng Showbiz News. This is Sigrid Castañeda, ang inyong citizen correspondent, bringing you the latest showbiz. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quibloy. Maging matapat ka lamang, ikaw ay tataas ng dakilang Ama sa takdang panahon. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. At yan ang kalibunan ng mga balita na nakalap ng DCRD News and Information Center ngayong araw po ng Huwebes, 7 sa buwan ng Mayo taong 2026. Sa ngalan ng ating mga nakasama sa ating technical side, Kapartner Jeb, sa ating station manager Mr. J. Mendoza, sa ating mahal na pastor, Pastor Apollo C. Quibloy. Ako po ang inyong naging tagapagbalita sa araw na ito, Kapartner John Belgas. Maraming salamat mga kapartners. Antabayan na ng susunod ng programa mga kapartners. Ang kapingin at balitaan sa Sunshine ni Kapartner Jerry Pogi Kambay. Good morning na imbag ay bigata. Masantos siya kampusan at sige namin. And may the Almighty Father bless us all. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.